Hanggang kita ka lang. Papay. Hanggang kita ka lang. Kita ka lang. Hanggang mas asidig. Wala na problema. Ay, hanggang mas asidig. Kita ka lang. Hanggang Okay. kita ka lang. Basta kita ka lang. Nagmayat man na ata. Tingin ba kayo? Tatchay. Da. Da. Chuma. Okay. Kasi may itsurahin na. Ulit ka ba? Ulit ka ba? Puno eh. Ay. Madinsan. Expire san. May sabay, may sabay. Oh, Ay. Bram. Juan? Hindi mo ko mag-ubra na ako eh. Juan? Awan Bakit mo? niya. Awan ba't ba? Ay, ganun mga ito eh. Ay. Oh, Oh, hanggang kita ka lang. papay. Hanggang kita ka lang. Kita ka lang. Hanggang mas asidig. Wala na problema. Ay, hanggang mas asidig. Kita ka lang. Hanggang Okay. kita ka lang. Basta kita ka lang. Hanggang kita ka lang. Ikaw ulit. Kita ka. Hanggang kita ka lang. Kung umigay.